Kanina, lamig ka pasuran, paasalitsan. Shit! Lamig kayo. Kan ana madekat kayo. Hitam. Sabaw. Oh. Okay kayo. Ano ka tils din na sa ane? Lamig kayo kung pamahaw. Okay kayo. Kumusta na ba na? Okay na ba mo? Okay kayo. Busog na ko. Pilang taon sila pera na. Mikaya. Mikaya riano kare. Chal kart kona ka. Kawar kamar ka chom linkolong. Kachukana kola ko. Akachukaman ka chitsala. Kakachola ko. No cover ko. Okay kayo. Chikwane chimur kana. Kuchibin ko. Chikwana ka chibaka. Chichawa so. Chikwana so like you wanna walk. Chichawa ka. Chichukwane. Chichukwane go. Chichukumi go. Chichuli. Chichukwane also. Chichuli. Chichukwane go. Chichukwane too.